Nandito pa si Tami. Mamaya pa ata ito aalis. Mamaya pa ata yun naalis kasi may kausap pa. Ano ng oras? 12:30 na. Nagluto ako ng kanin kasi nakalimutan ko. Luto tayo ng kanin na. Magutom ako guys. Punta din tayo sa baba. Really bad one. I know, baby. You sure you don't want banana? Banana is so good, manad. O, hindi pa umalis ng bahay, 1 o'clock na. Adoy. Ano naman, maluluka na naman ito mamaya pag padating doon kasi maghanap na naman siya ng parking, ganon. So, yun. So, at least, andito na yung pagkain ni Dodong Tami. Muntikan ko nang nakalimutan yung orange. Ginawan ko pala siya ng orange and I need to eat lunch kasi it's already, nagluto nga ako ng rice guys kasi talagang alam ko talaga na maghanap tayo ng rice. So, luto si Inday Mirian. And I have to go outside to water my kangkong and my string beans. King Kong. My kangkong ba, water spinach. So, hi guys. So, yun, nakaalis na si Tami kanina lang. Kanina lang. At nag-upo-upo ako dito kasi galing ako sa labas na nagtubig ng aking yung mga pananim na seedling. At the same time, grabe yung sakit ng ulo ko ngayon. Grabe, inano ko na yung ulo ko guys. Ginaganon ko na kanina. Grabe talaga yung sakit ng ulo ko. Ay, dito yung connection sa aking mata guys. And dito, turo akong maano. Ay. Dito grabe. Can you imagine kung si Tami may migraine kasi palagi yun siya. Can you imagine, and then nagtatrabaho pa siya, and then magdadrive pa siya. Aduy. Ako yung naawa sa asawa ko talaga, grabe. So, ako nga, hindi ko nga maano kapag konting sakit ng ulo lang para akong maano. Iba yung pakiramdam ko kapag sakit ng ulo na. Plus, meron din ako guys. Ay, sakit. So, magluto nga ako kasi nag-defrost ako ng ano. At hindi ako makapagluto-luto. Binalik ko sa refrigerator. Bukas na lang ko siya lutuin kasi talagang ano siya. Yun. So, it's already 3:30 guys. For sure, nagda-drive pa yun si Tami. Hopefully, walang traffic. Hi guys, good morning. Hi, Habsi. Good morning guys. Hindi ako inuwi ni Mister. At yun, hindi siya umuwi. I don't know kung uuwi na naman siya ngayong gabi or I don't know kung anong plano niya. So, ako na lang palagi dito nag-iisa. Tignan niyo tong ibon, guys. Tignan natin kung kinalkal ba ng groundhog itong aking ginawa dito. Maulan na panahon. Ano dito guys? Skunk. Grabe yung pagkalkal sa skunk. Guys, magluto lang ako ng stew kasi gusto kong magluto. At ito yung steak. Hindi ko sinabi kay Tami guys. At hindi ko sinabi sa kanya na magluluto ako nito dahil ito yung steak na bago masira, lulutuin ko na siya. Mister kasi magalit. Maano yun siya guys, for sure magalit. So kaya hindi ko sinabi dahil sa daming steak nasa freezer, yung mga 2000 last year 2025 December na nabili. Matagal pa siyang masira pero kasi ako ayaw kumain ng mga sira-sira na steak, yung mga preserver na kahit konti lang. May pagka-picky din ako. Usually noon kakain ako guys kasi hindi ko alam yung mga preserver na yan. Ngayon na alam ko na at saka pangit ang lasa. Hindi man totally pangit ang lasa, yung parang may kaibahan lang ba. So, Roxy, no? So kaya yun. At bago natin ito lutuin ang ating steak na ikakat natin into pieces, lutuin muna natin itong tawag nito, mushroom. Kasi ayaw ko yung
Puro tubig ka. At matubig kasi ang mushroom. So, kaya lutuin ko muna siya dyan. So, hindi ko sinabi kay Mister. Quiet lang na ako, guys. Para naman hindi tayo mapagalitan. So, kapag uuwi siya, sabihin ko na I don't really like lying. So, but anyway, so let's see kung magtatanong siya. Ang daming beef. Ang daming steak na nakat ko. 5. Kapag malaman ito ni Tami, masisira yung utak niya. So, kaya, yun, hindi po niya ito alam. At 5 steak po yung kinakat ko, guys. At sana naman hindi siya maghal. Beef broth. Ilagay natin ang celery at saka carrots. Yan. At yung niluluto ko na mushroom, kasi gusto kong hindi masyadong matubig ang mushroom. So yun, wala na masyadong tubig. Yun, nilagay ko na siya. Wala akong white onion. So, ito na lang regular onion nilagay natin. Meron ako dito ang rosemary na mabango, guys. So, lagay natin siya dito sa ilalim. Yan. Worcestershire, guys. Yan. Paminta. Lagyan natin ng shrimp potato paste. Hinaan muna natin. Consistency. Consistency. Ay, hindi na ako makalito. Consistency, di ba? Lagyan natin ng flour. So, the next day, nasasad ako kasi hindi pa rin umuwi si Mister. Na excited pa naman ako dahil niluto ko to, guys, para may makain siya ba, kaso wala siya. Hi guys, good morning. Kaloka itong ating cellphone, nakala ko nag-on na. But anyway, so ako lang dito mag-isa and alam nyo ba na si Mister hindi umuwi, hindi ako inuwi kagabi kasi ang problema kasi, guys, is late siyang lumabas kagabi sa trabaho and then aalis na naman daw siya kung uwi siya, aalis siya dito maaga, so wala siyang pahinga. Alam nyo, guys, ang buhay is talaga. Roxy, what are you doing to your sister? Yung binili ko na guys, andyan pa rin siya. Hindi ko doon sa garahian kasi sobrang ginaw. Kailangan man akong magtrabaho, guys. Kaso, alam nyo, meron ang arthritis ko din. Umatake, guys. Yung tuhod ko na left, palagi nang may sakit. Itong left knee ko, always, an issue talaga. Ngayon, bumalik na naman, guys. Sobrang sakit. Maglakad ako parang sakit akong arthritis. Let's go visit Dada outside. Good morning. Good morning. Good morning. Hi, Roxy, Misty. Morning. Nice and sunny. Tingnan, guys. Maayong aga, guys. Ang bilis. Is it raining? No. Rice, guys. Hello. Lobat na pala. Luto tayo ng rice kasi pabauna natin si Mister ng niluto ko na beef. And then, masarap siya with rice. So, aalis na naman si Mister, guys, papuntang trabaho. At ako, as usual, hindi ako nagbibihis kasi papunta tayo sa labas mamaya. I think I'm going to continue sa front. And then, pag, I'm going to go to my garden. Why? It's still good, right? It's not slimy? No, I just want to make sure before I give it to them. Yeah. Eat your food first. Okay, give them one by one. Hurry up, and that you can eat your food while it's still freaking hot. Nag-ano ako dito. Ang dami pa kasing mulch. So ang ginagawa ko is kinakover ko ulit dito. Nilalagyan ko kasi
para kapal-kapal talaga. Japanese maple nag-start na, no? Look, maganda na. Yan, maganda ng ating maple. Punta tayo ng tindahan almost 7 o'clock na. Kunin ko lang itong mga pagkain ng ibon. Hindi ko na ilabas. Guys, pauwi na tayo. Galing na ako dyan. O, diba, ang bilis-bilis kong nag-grocery kasi, konti lang yung binili ko. And that's really it, pansit. Dito lang muna tayo. Salamat sa inyong time, guys. Bye!